Yan guys, mayroong dinala sa ating Mercedes-Benz CLA 45 AMG B-Turbo. Ang kanyang problema daw ay namamalya at umuusok ng maputi. Yan. Ngayon, titingnan natin kung ano ang kanyang problema. Pwedeng yung turbo pinapasok ng tubig at pumupunta sa piston. Pwedeng cylinder head gasket kasi nagbabawas daw ang tubig ng makina, ng radiator pala. Yan, palyado nga siya. Yan, nanginginig. Una nating titingnan ang kanyang spark plug. Yan ang ating unang babasihan kung saang piston. Yan, hindi siya diretsong nagre-revolution. Okay. Yan, papatanggal natin yung mga cover, intakes, tapos yung connection ng turbo. Titingnan muna natin ang kanyang spark plug. Yan. Pag nakita natin sa spark plug na lahat ng spark plug ay namamasa ng tubig, may problema tayo sa turbo. Pero pag isang spark plug lang, may problema tayo sa cylinder head. Shirab, are you okay? Yes. Okay. Ha? Yan. Ito yung kanyang tubo. Be careful about the computer, okay? Now open the coil. Open the coil. Coil, yes. Open it. Stack up. Cuada Richard. Nabaklasin muna natin isang coil. Masikip kasi siya, masikip. Yan, haba niya, haba niyan, haba. Okay, open the whole coil. Right. Hello.
malalalim, ano. Yun naman yung kanyang coil. Yan. Ito ang pagtanggal ng spark plug, ito madali-dali. Pero yung EMG na 8 cylinder, 10 cylinder, ang hirap hugutin ng spark plug nun. Kasi nandito sa gilid wala siyang gulo. Ito gulo siya. Yan. Hindi pa natin sure kung ano ba talaga. Ano? Open all spark plug. Hindi naman pinapasok ng tubig yung ano yung piston. Sabi nung isang mekanikong nagtesting nito doon sa kabilang shop, tinutubig daw ang piston. Hindi naman malalaman natin yan. Ayun, dito tayo may problema sa number 4. Ano? Sa number 4 na piston. Ito yung lahat ng kanyang spark plug. Yan, ano, ito yung kanyang palya. Ayan, yung maitim na yan. Kung oil naman, kung sa turbo ang pagbabasihan natin, lahat yan, lahat ng spark plug. Yan. Yan. Yung pagbabawas ng tubig, nakita natin ito. Ano, yan. Coolant yan. Tumutulo ang coolant papunta dito sa baba. Ayan. Yan. Bakit nawawala yung tubig sa radiator? Kasi may leak. Yan. Yan. Titingnan natin na yan. Agoy, may mga tayo ng daga. May mga tayo siya ng daga. Tatanggalin natin ang intake at titingnan natin. Yan. Tatanggalin natin ang bolts, ano? Yan. Ito yung kanyang throttle. Ayan. Ayan guys, ano? Nakita natin yan. Hold the light job. Ayan. Dito galing ang clip niya.
No. Pero tatanggalin muna natin ang intake para sure tayo kung saan ba talaga galing ang kanyang leak. Ayan. Kasi kapag sa cylinder head ang leak, i-ano lang natin, tanggalin ang cylinder head niya. Ayan. Pagtanggal ng Mercedes-Benz, maraming chichiburichi. Ayan. Ayan na. Natanggal na natin yung mga abubot dito. Babaklasin na rin natin ang intake. Ayan. Kaya lang may mga bolts pa. Ayan. Natanggal na natin ang bolts. Ayan. Ito na. Alisin na natin ang intake. Ayan. Ayan na, ano? Ngayon, aalamin natin kung alin ba dyan ang nag-leak, ano? Para malaman natin kung saan galing yung kanyang pagbabawas ng tubig. Ayan guys, ang naging hatol natin ito, anong tawag doon? Ibababa natin ang cylinder head, ipapa-resurface natin, magta-top overhaul tayo ng Mercedes-Benz na ito. Ayan. Dahil ito ang kanyang problema. Ayan. Ayan. Ano? Ayan. Okay. Ayan. Hanggang dito muna guys ang ating video. Ang parto ng ating video, yung pagbaklas nito ng buo. Kasi kakausapin ko pa yung may-ari about dito. Thank you guys. Bye-bye. Salamat.